Medyo tumakas lang po ako sa grocery. What's up guys? Doc Reggie here, your most favorite cosmetic surgeon. So nandito tayo ngayon dali, merong kamay. Hello! Sabi sa inyo disturbance. Anyway, andito tayo ngayon, walaan ninyo kung ang gagawin ko ngayon. Ayan. Relax lang ulit tayo. Medyo tumakas lang po ako sa grocery. So, sandali lang naman to. Anyway, pag-uusapan natin ngayon is about no implant rhinoplasty. Tsaka, pwede ba sa inyo yon, di ba? Tsaka yung mga ibang bagay na palagi kong nare-receive na questions, no? Hopefully naririnig nyo ako na maayos. Okay. So first, laging tinatanong sa akin, if ever po doc na nagpahay ko na, so revision case na yon, di ba? Kung sakali, kaya pa ba ng no implant rhinoplasty? In my practice, in my opinion, tsaka sa experience na rin, hindi ko recommend na yung no implant rhinoplasty pag revision case na, 'di ba? Kasi pag revision case, 'di ba na-explain ko na 'yon. Pag revision case, mas makapal na yung skin ng nose, especially yung sa tip, kumakapal. Mas matigas na siya, okay? Tapos yung mga cartilage doon, mas mahina na. Hindi ko na siya nire-recommend kasi pag pinipilit natin na no implant, ibig sabihin walang support, pumapangit yung position. Pumapangit yung position ng ilong. Minsan, nagpipinok yung nose. Yan, papakita ko na lang. No? Bali, pag nagpipinok yung nose, wala na akong magagawa doon kasi ganun yung gustong position ng nose. Kaya, primarily, hindi ko na nire-recommend yung no implant rhinoplasty pag revision. May video ako kung ano yung nire-recommend kong rhinoplasty if revision na, no? Ngayon, kung sakali nag-cortex rhinoplasty ka na, ang next na nun is really rib cartilage, no? Meron din ako video niyan, panoorin ninyo. Okay? Next na tanong. So, kunyari, gusto nyo pa rin talaga na no implant rhinoplasty kahit na alam nyo na mga possible outcomes na ganon. Siyempre, hindi ko naman papayagan na maging ganon yung resulta. Siyempre, tatry pa rin natin na maging maganda, no? Kasi siyempre, gusto natin walang implant. May mga situation talaga na gusto natin ganon. Pero, kung sakali na magkaganon during the OR, sinasuggest ko na kailangan talaga natin ng Gore-Tex. Kailangan natin lagyan. Kundi, ganyan kapangit yan. Hindi yan maganda kalalabasan. Okay? So, ayun. Sana naiintindihan nyo yung ganon. Okay? Pwede naman natin i-proceed. Wala problema. Kung maganda yung maging resulta, okay. Pero kung hindi maging maganda, kailangan talaga ng implant. Kailangan nyo tanggapin yun. No? Ganyan talaga. Minsan, nasa huli pagsisisi. No? Kung surgical talaga yung case ninyo, dapat pa-opera na kayo kagad. Huwag nyo na ipilit yung non-surgical rhinoplasty. Ganon yun, ha? That's one primary rule na hindi masyado na-explain sa mga patient. Okay, so another point about no implant rhinoplasty. Kasi dami nagsasabi na, Doc, tinan mo to, ganito naman din ilong ko. Ba't nangyari sa kanya? Nagawa mo, di ba? Ang galing mo. Salamat, no? Unang-una, salamat. Pero, in reality, kahit pareho kayo ng shape ng ilong, iba-iba talaga yung structure, yung tigas, tsaka yung healing ng rhinoplasty. No? Iba-iba talaga. Minsan, hindi pa tayo natatapos ng OR, nag-aano na yung posisyon. So, ganun. Kailangan nyo matanggap na wala talagang parehong copy. Okay? Pero, syempre, tatry natin na maganda yung position ng nose. Basta tanggap ninyo, no? Possible na maging outcome, maging resulta, no? Okay, lastly, gusto kong magpasensya, 'di ba? Sa page kasi minsan tumatagal yung mga reply. Mga page admin, ina-activate ko lang yung mga yan kung hindi ako busy. Ibig sabihin nakikita ko yung page.
Pero kung busy, pasensya na, hindi ko sila ina-activate kasi baka kung ano-ano sagutin nila. Ganun yun, no? Gusto ko, syempre, monitor ko pa rin, no? Sila ang sumasagot. Trained ko yung mga yan. So, alam niyo yun, give respect naman. Train ko yan, sila mag-evaluate, silang sasagot. Okay? Pasensya na, pero kung okay lang, antay lang. Patience is one of the most important characteristic ng rhinoplasty patient, no? Kasi ang recovery, healing, grabing tagal niyan. Nakakainip. Nakakala mo, parang hindi ka na maniwala kay Doc. Parang sabi ni Doc, ano ba yan? Gagaling yan, gagaling yan. Ganon. Totoo yun. Gagaling talaga yun. Matagal lang. Okay? So, sa sunod na yung iba. Sa sunod na yung ibang mga points. Sana natuto kayo ngayon. No? Balik tayo. Relax lang tayo. Okay? Peace. Love you.